Wow. Nyaman ha? Nyaman ha. Nano babo kabalen, kumusta kayo po? Ako'y Louis Season ning Wearin Pampanga. Pansin niya ba yung bayo kong hairdo? Apin yan ing urod ng Enzo Nabong. Summer na summer yung kaya ko. Anya, ayos siya. Saka may itong pa. Pansin na niya ba yung kana kong lens nga laman eh. Wow! Nyaman again. So shout out King D-Zone Canon Pampanga. So ali ko po paid para i-shout out yan. Pero karin kay ikuhain ka na akong lens. Ang pakit kaya kayo. Yan o. Yan yung kang camera lens. Bagong bago. O ito since sa tsukong ni SM Pampanga, actually palwal na ako kay bat mapali ing datang malisangan. So menintun kong milk tea, kaya ni palang palwal SM Pampanga ting bayo ay na. Ito, so ngayon nga doon ngayon iingawan tamo, man-order tamo karela, lawen tamo nung nanoy itang sa-serve da. Abe kay Mark ang po yung kapatid ko, o ita kini lawen tamo nung nano la rin sa-serve da. Morder tamo, tara. Kapale, tara lungta na. Chula kini ring abe ako. Yan. Oreni na ring maranok. Yan, ni Mark. Mantana, Mark. Danupan la rin. Bro, thank you ha. Sinopan nyo ko. Hello, good afternoon. Yes, ano yung mga bestsellers nyo dito? Bestseller namin sir, yung may mga green clover leaf. Okay. Bale, yung tall dark enhancer po yung pinabalik-balikan po. Pinabestsellers na? Yes sir, So pinaka-bestseller. sige, we'll get one. Then yung tiger milk tea. Bestseller din po. White tiger milk tea, mukhang interesting. Yes sir. Sa isa na. Tapos yung white chick po and blueberry graham cheesecake, dream girl. Yung po yung yung mga bestseller po natin. We'll get Dream Girl. Ako tiger. Tiger. Tall dark. Tall Dark. Yako kahit ang blueberry graham cheesecake. Or Ate po Joy. ng white chick. White chick yan. Ate Joy white chick. Mas may ano rin pala kayo dito? Snacks? Yes sir, may snacks po. Okay. Meron po kaming unlimited snacks and a la carte snacks sir. Unlimited? Yes sir. How much is unlimited? 169 pesos po siya sir. 169 pesos. Yes sir. Ala Then yung a la carte, A la carte, 59 pesos each plate po sir. May shawarma panitsa, may nachos and cheesy fries po sir. O sige, tingin sa isa nun. A la carte lang. A la carte muna. Okay. Also we have cake sir. Mga specialty cakes po natin sir. Dessert. Then, Sige, tingin sir. we have famous cake, cloud cake, mud cake, and cake for the soul. Pili po kayo kung ano gusto niyo dyan. Sige, tsaka may itong tao. Ako famous. Famous. Pa-famous ko eh. Ako kaya ko. Mad. Mad cake ka. Bakit ang cloud? Tapos matatang-matang. Oh, sige. Para luluwata. Okay, magkano nga sir? Sige pa mamay. May gastos ko kasi yung kaya ko lens. Lens. Bayo mo lens eh. Lumaya kaluwanas na ako. Magkano po? Sir, bali, 992 lang po. 800. Sige. Okay. May na bro. So bali rin ang dua sir pa take out mila po na. Sige. Sige lagyan mo na lang. Ako na lang. Okay. So tune ring order ni Yummy Libre kayo ni Yummy Libre. Ayan, so itong in-order mo is ini itang meaty nachos, ini itang cheesy fries, ito itang shawarma panitsa. So all of these are 59 pesos only. A la carte. A la carte. Alright, so lastly on our order are Fudge these amazing cakes. Famous cake, sir. Then, the cloud. Okay. Putang ini minin abalo.
kini pala, yung snacks ka, ating unlimited at yung a la carte. So, atang snacks na available kini is shawarma pizza, ating cheesy fries, ating din meaty nachos. So, for 169 pesos per person, unlimited na kami. Ngayon, nung a la carte naman, each is 59 pesos. Always good for sharing. So, actually para ka na ako i-Lucky Bunny at suya karetang category daretang premium milk teas. Expectations yung kaya talagang super heavy cream, heavy in flavor. Like hindi ka na ako chocolate yo. Grabe. Yaman na. Magpasalamat kami kang Beam. Thank you so much for your treat. Yeah, this is the great treat for a hot day. If you wanna visit here, actually, naka-cozy kayo ni manyaman, marimla, ka-aircon, nice couch, just chilling. Ayan. So, yeah, try out Lucky Bunny. Yeah, this is a place to be, man. Lucky to be having this in Mexico, Pampanga. So, malapit San Fernando, Mexico. Banda, what else? Bacolor. Pinaka-landmark na, bros. Kaya rin yung SM exit. So, ito. Wow. Thank you, bro. Great life.